Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Agustino. Taong 1961, Southern Iloilo. Itong mga panahong ito, halos wala pang gaanong bahay sa kanilang nayon. Ang mga nakatira rito ay mula sa mga iba't ibang karatig nayon. Nagkakaroon lamang sila ng lupain sa nasabing baryo kapag nagagawa nilang linisan ang masukal na bahagi roon. Sina Agustino naman, dahil may mga nyugan sila sa lugar na una nilang tinirhan, na ipagpapalit nila ang iilang lote sa tuba. Dahil dito, lumawak ng lumawak ang sakop ng kanilang sinasaka. Simula noong kabataan niya, alam na ng kanyang mga magulang na may potensyal siyang maging isang serohano o albularyo. Palibhasa kasi, naging interesado siya sa mga bagay na alam niyang may kinalaman sa mga lihim na aral. Di naglaon, nagugulat na lamang sila na ilang araw na nawawala si Agustino. Ni hindi alam ng kanyang mga magulang kung saan ito pumupunta. Nagtataka lamang sila sapagkat makalipas ang 1 o 2 araw, nakikita lamang nila itong natutulog sa silong ng kanilang bahay. Sobrang bango ng kanyang damit at kadalasan ay may hawak siyang bulaklak na hindi pamilyar sa kanila. Isang araw, dahil malapit nang magtakip silim, minabuti ni Agustino ang umuwi sa kanilang bahay. Alam niyang mag-aalala na naman ang kanyang mga magulang kapag hindi siya nakauwi kaagad. Nasa kalagitnaan siya ng kanyang paglalakad nang may mapansin siyang nilalang na biglang nagtago sa likod ng isang malaking puno. Dulot ng kanyang pagiging kuryoso, mabilis siyang humakbang patungo sa naturang puno para tingnan kung ano yon. Nang makarating siya roon, ay napakunot noo si Agustino sa rasong wala naman siyang nakikita. Aalis na sana siya at uuwi na lang nang sa hindi niya inaasahan ay may kumalabit sa kanya. Pagkalingon niya ay may nakita siyang babae na halos nasa 6 na talampakan ang taas. Napakaputi nun at ang kanyang buhok ay sumasayad sa lupa. Hindi kaagad nakapagsalita si Agustino at natulala siya sa kagandahan ng babae. Pagkaraan pa ng ilang sandali, tinanong siya ng babae kung nais ba nitong sumama. Dagdag pa nito, hindi naman sila magtatagal at nais lang niyang ipakita ang lugar nila na tinatawag niyang Adlawan. Dahil sa malaanghel na itsura at tinig niya, pumayag si Agustino na sumama sa kanya. Nagsimula silang maglakad noon at nang makadaan na sila sa isa pang puno, sa isang pag-isap ng mga mata nito, nagbago ang kanyang paligid. Lahat ng kanyang nakikita ay puro kumikinang at maging ang kanilang inaapakan ay gawa sa ginto. Sa kanilang paglalakad, nakita niya ang sobrang laking bahay na gawa sa mga diamante. Ilang sandali silang nanatili sa labas nun hanggang sa niyaya siya ng babae na pumasok doon. Subalit, noong maalala nito ang kanyang mga magulang, agad siyang nagwika sa babae na nais na niyang bumalik. Hindi pa sana papayag ang babaeng yon dahil marami pa raw siyang ipapakita, ngunit nagpumilit ang nooy binatilyong Agustino na uuwi na siya. Walang nagawa ang babae at pinayagan na lamang siya nito. Hinatid naman siya nito at habang sila'y naglalakad, nagbago ang paligid nila. Nakita niyang nasa labas na siya ng gubat na nasa kanilang baryo. Nasakto rin noon na napansin niyang naglalakad ang kanyang mga magulang habang tinatawag siya
kaya napatakbo na siya sa kanila. Pagkakita nila kay Agustino, sinalubong nila ito at tinanong kung saan ang galing. Hindi naman siya nakapagsinungaling at sinabi nitong dinala siya ng napakagandang babae sa kanilang lugar. Alalang-alala naman ang ama't ina niya, kaya minabuti nilang dalhin siya sa albularyo. Nang naroroon na siya, agad ding tinawas si Agustino. Maging ang albularyo ay nagkumpirma na dinala siya ng engkanto sa kaharian nila. Pero isa pang nagpagulangtang sa kanila ay nang malaman nilang isang puting engkanto ang nagsisilbi niyang surog. Ang surog, pinuno, ay termino sa aming probinsya na nangangahulugang gabay. Ito ay inaalaya ng dasal at inaatangan din ng mga pagkain para mas maalagaan. Dahil sa nalaman nila, mas lalo silang nabahala sa binatilyo. Alam ng mga magulang ni Agustino na malaking hamon ang kanyang kahaharapin kung sakali. Ngunit dahil sinabi ng albularyo na baka may masamang balik ang pagtanggi niya sa kakayahang ibinibigay sa kanya, hinayaan na lamang nila na siya ang magpasya. Lumipas pa ang ilang buwan at nagagawa na niyang makapanggamot ng mga simpleng sakit. Aminado naman siyang hindi pa siya bihasa sa panggagamot ng mga malalang karamdamang pisikal at espiritual, kaya hindi niya ito sinusubukan. Nalaman na rin niya na putli ang pangalan ng kanyang gabay. Isang araw, nasa kalagitnaan siya ng kanyang pagtulog nang maalimpungatan siya at makaramdam ng kakaibang kaba. Tila may kung anong puwersa ring tumulak sa kanya, kaya nakipagpalit siya ng posisyon sa pagtulog. Walang ano-ano, napabalikwas siya nang makarinig siya ng kakaibang huni sa palibot nila. Tila dumaan lamang yon sa himpapawid, kaya labis siyang nagtaka. Mabilis siyang bumangon at sinubukan niyang sumilip sa bintana, subalit nawala ang ingay na yon na tila tinangay lang ng hangin. Akmang isasara na sana niya ang bintana ng kanyang silid nang matigilan siya ng may sumigaw na kanayon niya. Noong una, iisang kanayon lang niya ang sumisigaw, ngunit nang muling dumaan ang kakaibang ingay, may iba pa siyang kanayon na umiiyak at nanghihingi ng tulong. Labis na nagtaka si Agustino kung ano ang nagaganap. Ninais niyang bumaba para mag-usisa, pero nang mapalingon siya at akmang lalabas na sana sa kanyang silid, bigla ang nag-iba ang samyo ng hangin sa buong silid niya. Agad siyang lumingon at lumakas ang kabog ng kanyang dibdib nang muling magpakita sa kanya ang babaeng engkanto. Mas lalo pang lumakas ang kabog ng kanyang dibdib nang marinig niya itong nagwika. Nalaman niyang ang gumagawa pala ng paghuning narinig niya ay ang nilalang na kung tawagin ay ayambulang. Ayon sa mga matatanda, ang ayambulang ay may kakayahang kumuha ng mga kaluluwa ng mga natutulog kapag nadadaanan niya ito. Hindi nagawang matukoy kung ano talaga ang anyo nito, pero may mga nagsasabing alaga raw ito ng mga masasamang elemento. Tinatawag din itong mulang ng iba o ayam ni mulang. Subalit, walang nakapagsasabi kung ano talaga ang itsura nito at kung ano-ano pa ang kaya niyang gawin. Lalo pang nakaramdam ng kaba si Agustino nang malaman niya mula sa kanyang gabay na kinuha ng ayambulang ang mga kaluluwa ng kanilang kanayon. Dahil dito, nag-usisa siya kung ano ang nararapat niyang gawin. Hindi ko alam kung makakaya kong mabawi ang mga kaluluwa nila bago pa man sumikat ang araw. Saad niya kay Putli
tsaka muli siyang napadungaw sa bintana. Kailangan mabulabog ang mga tao para magising sila at hindi makuha ng nilalang na yon ang kanilang mga kaluluwa. Kailangan kong subukang gawin yon, kahit pa na wala tong kasiguraduhan. Matapos niyang wikain yon, muli niyang ibinaling ang kanyang pansin kay Putli, ngunit labis siyang nagtaka noong hindi na niya makita ang naturang engkanto. Iginala pa niya ang kanyang paningin sa paligid. Nang malaman niyang wala talaga ito roon, napagpasyahan niyang bumaba. Dinala na rin niya ang kaldero at saka kawali. Pagkalabas niya sa kanilang tirahan, agad niyang sinimula ng pag-umpog ng hawak niyang kaldero at kawali. Gumawa ito ng nakakabulabog na ingay, kaya nagsipaggising ang mga tao sa kanilang nayon. Pero kahit na ganon, hindi pa rin siya tumigil. Nagsimula siyang gumala sa buong nayon nila habang gumagawa ng ingay. Ang mga tao namang may kaanak na hindi nagigising, lumapit sa kanya at pagkatapos ay nanghingi ng tulong. Pinakalma naman sila ni Agustino. "Huwag kayong mag-alala. Hahanap ako ng paraan para mabawi ang mga kaluluwa nila. Kailangan may isagawa ko ito bago pa man sumikat ang araw." Nanghingi na rin siya ng tulong sa kanila at sinabihang magpatunog na rin ng mga lata at mga bakal para mabulabog ang ayambulang at baka ibalik niya ang mga tinangay niyang kaluluwa. Noong magsimula ng gumala ulit ang binatilyo, nakarinig ulit siya ng ingay na nagpapalipat-lipat sa kalangitan at kalupaan na bahagi ng kanilang nayon. Lalo siyang nakaramdam ng galit at pangingilabot sa kadahilanang napagtanto niyang mahihirapan siyang hulihin ang nasabing nilalang. Nasa kalagitnaan siya ng kanyang paggala habang gumagawa ng ingay nang lumitaw sa kanyang likuran ng babaeng engkanto. Agaran itong nagwika patungkol sa kanyang nalaman na mas lalong ikinagimbal ng baguhang seruhano. Napagtanto niya kasing alaga palayo ng isang mabagsik na aswang at ang sinasabing mga kaluluwang nakuha ng ayambulang ay kinakain ito. Dahil sa kanyang narinig, naging mas sumidhi ang pagnanasa ni Agustino na mabawi ang mga kaluluwa. Hindi niya alam kung ano magiging kahihinatnan ng hakbang na kanyang gagawin, subalit alam niyang mas kailangan niyang magampanan kung ano man ang nakaatas sa kanyang tungkulin ng Diyos. "Anong nararapat kong gawin para makaharap ang ayambulang at ang engkantadong aswang?" tanong niya sa kanyang gabay. Saglit namang natigilan ang engkanto. Nagmatsyag yun hanggang sa may marinig silang paghuni na umiikot sa kanila. Sinipat ni Agustino ang himpapawid sa ibabaw nila at napansin niyang may kung anong gumagalaw doon. Magtatanong pa sana ulit siya sa kanyang gabay, ngunit biglaan na naman itong nawala. Dulot ng kanyang desperasyon na mailigtas ang mga kaluluwa ng kanyang kanayon, minabuti niyang ipagpatuloy ang kanyang pag-iingay. Habang ginagawa niya ito, nagdarasal siya na sana ay makatagpo na niya ang aswang. Nasa kalagitnaan siya ng kanyang paglalakad nang makaamoy siya ng sobrang bangong samyo. Nag-iba na rin ang simoy ng hangin. Saktong pagkisap niya ng kanyang mga mata, halos mapalundag si Agustino sa gulat dahil ibang-iba na ang kanyang paligid. Hindi na rin niya hawak ang kawali at kaldero na kanyang pinag-uumpog para makagawa ng ingay. Walang ano-ano, napalingon siya nang marinig ulit niya ang tinig ni Putli. Sinabi nito na tutungo sila sa pinaglulunggaan ng engkantadong aswang na siyang nag-aalaga sa ayambulang. Dagdag pa ni Putli, malamang ikinukulong yun sa banga ang mga kaluluwa.
Kailangan ko mabasag ang banga bago pa man magawang kainin ng aswang ang mga kaluluwang nakuha ng kanyang alaga. Saad ni Agustino. Matapos niya yung banggitin, sinabihan siya ng engkanto na hindi dapat sila mag-aksaya ng oras dahil iba ang takbo ng panahon sa mundo nila at sa mundo ng mga tao. Dahil dito, nagsimula na silang maglakbay patungo sa kinukutaan ng aswang. Nasa kalagitnaan sila ng kanilang paglalakad nang may makita sina Agustino na balsang nakalutang sa ere. May sakayo ng isang nilalang, nakahubog din ni Putli. Dahil doon, nakiusap sila na kung maaari ay hatid sila sa pinakadulong bahagi ng kanilang mundo. Ayaw pa sana ng engkanto na pasakayin ng dalawa sapagkat natatakot siyang baka maging siya ay makulong sa malaking banga ng aswang. Subalit, nang lumaon, dulot ng pagsusumamo ni Putli, pumayag na rin ito. Nang makasakay na sila sa balsa, biglaang nag-iba ang ihip ng hangin. Sobrang bilis ng galaw nun na halos wala nang makita si Agustino. Nagulat na lamang siya noong magsimulang dumilim ang paligid. Wala siyang ibang nakikita kung hindi ang mga nagliliwanag na mata ng dalawa niyang kasama. Minabuti na lamang noon ng binatilyo na ipikit ang kanyang mga mata dahil tila nakakabulag para sa kanya ang pusikit na karimlan doon. Napamulat na lang din siya nang tumigil ang balsa na sinasakyan nila. Nagwika ang engkantong yon na hanggang doon na lamang niya maihahatid ang dalawa, kaya wala na silang nagawa kundi ang bumaba. Hindi nakikita ni Agustino ang kanyang dinaraanan, kaya umasa siya sa kanyang gabay. Nagpatuloy sila sa kanilang paglalakad. Napamulagtat pa ang kanyang mga mata at lumakas ang kabog ng kanyang dibdib nang unti-unti silang nakarating sa mas maliwanag na lugar. Nagagawa ng makita ng binatilyo ang kanilang dinaraanan. Nasa kalagitnaan sila ng kanilang paglalakad nang makarinig ng paghuni ang binatilyo. Saglit siyang natigilan dahil napagtanto niyang huni ito ng ayambulang. Sinabi niya kay Putli na naroroon nga ang inaalagaan ng aswang, kaya malaki ang posibilidad na tama ang lugar na kanilang pinuntahan. Sa takot nilang baka matagpuan sila ng ayambulang, napagpasya nilang maghanap na muna ng mapagtataguan hanggang sa tuluyang mawala ang ingay na gawa nun. Nang mawala na ang ayambulang, nagsimula na silang maghagilap ng kinaroroonan ng malaking banga kung saan nakakulong ang mga kaluluwa ng kanayo ni Agustino. Nasa kalagitnaan sila ng kanilang paglalakad nang magtanong si Agustino kung ano ang itsura ng bangang hinahanap nila, subalit walang sumagot sa kanya kung hindi ang nakakabinging katahimikan. Hindi na niya naramdaman ang presensya ni Putli roon. Dahil ayaw niyang mag-aksaya ng oras, minabuti ng binatilyong Serrano ang magpatuloy sa kanyang paglalakad. Naging panay ang kanyang paglinga hanggang sa makaamoy siya ng tila nabubulok na laman at sobrang lansa. Bigla ang naging malakas ang kanyang kutob, ngayon ang aswang na nag-aalaga sa ayambulang, kaya mas lalo siyang naging maingat. Nagpatuloy siya sa kanyang paglalakad hanggang sa makarating siya sa magubat na bahagi. Magkahalong pagtataka at pangingilabot ang kanyang naramdaman nang makita niyang puro tuyo ang mga dahon ng mga puno roon. Habang nakatingala siya at nagmamasid sa kapaligiran, biglaan siyang nakarinig ng dumadagungdung na pag-angil. Sobrang tahimik ng paligid niya ng mga panahong yon,
kaya umalingaw-ngaw ang tunog na kanyang naririnig. Muli niyang narinig ang kakaibang ingay ng ayambulang, kaya nagkaroon siya ng ideya na subukang sundan yon upang matuntun niya ang kinaroroonan ng kanyang hinahanap. Kahit na hindi niya nakikita ang nilalang na gumagawa ng paghuning naririnig niya, nagawa pa rin niyang sundan ito. Nasa kalagitnaan siya ng kanyang paglalakad nang mapaisip siya. Wala kasi siyang dalang kahit na anong armas na posible niyang panlaban sa nilalang na naroroon. Alam din ni Agustino na kapag nalagay siya sa alanganin, malaki ang posibilidad na makulong siya ron. Dahil sa kanyang pagnanais na mabawi ang mga kaluluwa ng kanyang kanayon, kinakailangan niyang lakasan ang kanyang loob. Kailangang matuntun ko ang malaking banga at ang aswang sa lalong madaling panahon. Baka kung ano pa ang mangyari sa kanila kapag sumikat na ang araw. Saad niya sa kanyang sarili. Walang ano-ano. May natanaw siyang malaking banga na halos doble na ng kanyang taas. Lumakas ang kabog ng puso ni Agustino dahil doon. Kahit na hindi man siya sigurado, may kung ano sa kanyang utak ang nagsasabing yun na ang kanyang hinahanap. Marahan siyang naglakad patungo roon at nang medyo nakalapit na siya, pinakiramdaman niya ang naturang banga. Napagtanto niyang may ibang enerhiyang nasa loob nun, kaya nagkaroon siya ng kutob na yun na ang kanyang hinahanap. Bago pa man siya mahuli ng aswang doon, minabuti niyang basagin ang malaking banga. Noong mabasag na ito, lumabas mula roon ang malausok na imahe ng dalawang bata at isang matandang babae. Nalaman ni Agustino na sila ang mga kaluluwang tinangay ng ayambulang, kaya sinabihan niya ang mga ito na bumalik na sa kani-kanilang katawan dahil malapit nang sumikat ang araw. Nasa ganoong kalagayan sila nang makarinig sila ng pag-angil sa hindi kalayuan. Dahil doon, nataranta na rin ang binatilyo, kaya pinaalis na niya ang tatlong kaluluwa. Sakto naman na naglaho sila nang natanaw ng serohano ang isang mabalahibong nilalang na sobrang itim ng balat. Kitang-kita rin ang nagbabagang mga mata nito na mabalasik kung makatitig sa kanya. Lumakas ang kabog ng puso niya nang mapansin niyang mabilis itong tumatakbo papalapit sa kanya. Pero sa halip na tumakas at magtago, napagpasyahan ni Agustino na labanan yon kahit pa na wala siyang armas. Nung mga oras na to, nagdasal siya sa kanyang isipan na sana ay tulungan siya ng kanyang gabay. Nanalangin na rin siya ng mga orasyon para maprotektahan siya laban sa engkantadong aswang. Lubusan ang naging tiwala niya, kaya nang makita niyang malapit na ito sa kanya, tumakbo na rin siya para salubungin ang nilalang. Umaangil ito at halatang galit na galit dahil sa ginawa ng manggagamot sa kanyang banga. Sakto namang pagkalapit nito sa serohano at akmang susunggaban na sana niya si Agustino, biglaan silang nakarinig ng malakas na paghuni ng ayambulang. Nagpalinga-linga ito upang hanapin kung saan nagmumula ang ingay, subalit kagaya ng binatilyo, hindi rin niya alam kung saan naroroon ang alaga niya. Walang ano-ano dali-daling umalis yun. Naisip ni Agustino na hahanapin nito ang kanyang alaga at aalamin kung ano ang nangyayari. Dahil dito, nagkaroon siya ng panahon para makahanap ng armas na posible niyang maging panlaban sa nilalang. Nasa kalagitnaan siya ng kanyang paghahagilap ng armas nang lumitaw sa kanyang harapan si Putli, ang puting engkanto na gabay niya. Sinabi nito na hinanap niya kung saan naglulungga ang alaga ng aswang at pinatay niya yun.
Makalipas pa ang ilang sandaling palitan ng diskurso, nakarinig sila ng pag-angil. Mas naging malakas at mabagsik ang tinig nun, kaya bahagyang nataranta ang engkanto. Nagulat na lamang si Agustino nang makita niyang may hawak na isang patalim ang kanyang engkantong gabay. Sinabi nito na yon ang ginamit niya upang patayin ang ayambulang, kaya gagamitin din ng serohano ito para paslangin ang aswang. Kinuha ito ni Agustino at nagpasalamat. Magtatanong pa sana si Agustino patungkol doon, subalit naglaho kaagad ang engkanto. Isang malakas na pagsigaw na lamang ang nagawa ng baguhang albularyo nang sa hindi niya inaasahan, umatake ang aswang sa kanya mula sa itaas. Saktong pagkabagsak nun, pareho silang nabuwal, kaya agad na nagpumilit si Agustino na makabangon. Nakita niyang hindi pa nakakagalaw ang mabalahibong nilalang, kaya agad niya itong sinakyan sa likuran at inambahang gigilitan niya ito sa lalamunan. "Papatayin kita! Dito mismo sa teritoryo mo!" Gigil na sambit ng binatilyo. Umangil naman ang aswang bilang tugon at agad na sinubukang magpumiglas. Dahil alam ni Agustino na kapag nakaalis ito sa ganoong posisyon, mas madali siyang matatalo ng kalaban niya, kaya napagpasyahan niyang mas lalo pang idiin sa leeg nun ang punyal na hawak niya. Dahil doon, naging maingat ang nilalang sa kanyang mga galaw. Sa hindi inaasahan ni Agustino, lumundag ng paitaas ito. Halos mahulog na si Agustino dahil sa biglaang galaw nun, kaya kumapit ng husto rito si Agustino. Dahil dito, dumiin din ang patalim sa leeg ng aswang na siyang naging rason para mahiwa ng mababaw ang balat nito. Lilipad pa sana ito at mas lalo pang papaitaas, ngunit dulot sa nangyari, bumulusok sila paibaba. Isang malakas na pagsigaw na lang ang nagawa ni Agustino dahil doon. Saktong pagbagsak nila, nasa ilalim ng binatilyo ang nilalang. Hanggang sa mga oras na yon, ay hawak pa rin ni Agustino ang kanyang punyal. Itatarak na sana ito ng binatilyo sa puso ng aswang, ngunit hinawakan siya nito sa kanyang kamay. Nag-agawan sila sa patalim hanggang sa masugatan ang nilalang. Saglit na natigilan ito at napabitaw doon. Dahil dito, napaatras si Agustino habang hawak pa rin ang punyal. Labis na galit na ang naramdaman ng aswang. Napaangil siya at napatitig ng mabalasik kay Agustino. Sa isang pagkisap ng mga mata naman ng baguhang albularyo, sumugod sa kanya ang kanyang kalaban. Ramdam na niyang nag-ibayo ang lakas at bilis nito, kaya nabahala siya para sa kanyang sarili. Bago pa man makailag si Agustino ay nagawa na siyang sunggaban nun. Itinulak siya nito at bago pa man bumagsak sa lupa ang serohano, buong liksing lumapit sa kanya ang nilalang. Sinakal nito si Agustino kaya hindi ito tuluyang bumagsak sa lupa. Akmang dudukutin sana ng aswang ang puso nun, pero mabilis nitong sinaksak sa braso ang nilalang. Napahiyaw ito at agad na kinuha ang kamay niyang nakasakal kay Agustino. Mabilis din na itinarak ni Agustino ang patalim sa dibdib ng aswang. Subalit, dahil alanganin ang kanyang pwesto, hindi niya ito natamaan sa puso. Muli itong hinugot ng binatilyo at nang muli sana niyang sasaksaki ng nilalang, hindi siya nagtagumpay. Nagawa ng mahawakan ng aswang ang kamay ng serohano. Pinilit nitong agawin ng patalim at nagtagumpay siya sa kanyang ninais. Itinapon niya yon sa hindi kalayuan at agad na napatitig ng mabalasik sa binatilyo.
Habang nagkakatitigan silang dalawa, nakaramdam ng kakaibang antok si Agustino. Naisip niyang marahil ay may kung anong orasyon ng aswang na inusal, kaya sinubukan niya itong kontrahin. Habang patagal ng patagal na umuusal sa kanyang isipan si Agustino, ay lalong sumasakit ang kanyang ulo. Napakunot noon na lang siya dahil doon at nagsimula siyang kabahan ng unti-unti siyang nawawala ng ulirat. Alam niyang hindi dapat mangyari yon, sapagkat baka kung ano ang siyang gawin sa kanya ng aswang. Dahil dito, mabilis siyang gumapang para lapitan ang patalim na itinapon ng nilalang. Nang makuha niya na yon, walang pagdadalawang isip niyang hiniwa ang kanyang pisngi. Agad niyang naramdaman ang mainit na dugo na tumulo sa sugat niya. Ramdam na rin niya ang antok at sa kaparaanang yon, nagawa niyang labanan ito. Muli niyang ibinaling ang kanyang pansin sa aswang at napailing siya nang makitang tila dismayado ito. Noon lang din niya napansin na unti-unting naghihilom ang sugat nito sa kanyang dibdib. Hindi ako papayag na muli ka pang magnakaw ng mga kaluluwa upang ikulong at kainin. Ngayon pa lang, wawasakin na kita! Sigaw ni Agustino na naging rason para umangil ang aswang. Tumayo si Agustino at patakbong lumapit doon. Dahil alam niya na wala siyang kalaban-laban sa lakas ng aswang, lalo pa at naroroon siya sa baluarte nito. Minabuti niyang ilaga na muna ang atake nun. Naisip niyang kailangan niyang maghintay ng tamang pagkakataon para magawa niyang saksakin sa puso ang nilalang. Habang papalapit siya rito, dinig na dinig niya ang pag-angil nito. Alam niyang isang malaking pagsusugal ang kanyang gagawin. Dahil kapag hindi siya nagtagumpay, makukulong din siya sa lugar na yon. Dahil dito, nagdasal siya at nanghingi ng patnubay kay Putli, kahit na hindi rin siya sigurado kung pakikinggan siya nito. Subalit, saktong nagsalubong sila, kinalmot ng aswang si Agustino sa kanyang muka. Hindi ito nakailag, kaya tumama ang kuko nito sa sugat ng serohano. Isang malakas na paghiyaw ang nagawa niya, ngunit kahit ramdam niya ang kirot, hindi siya sumuko. Bago pa man makalayo yun ay sinaksak ito ni Agustino sa puso. Animoy may kung anong bumulong sa kanya at nagbigay ng panuto kung paano mapagtatagumpay ang saksakin ng kalaban niya. Agad itong nabuwal sa lupa, kaya hindi na nahugot ng binatilyo ang kanyang patalim. Akmang lalapitan sana niya ang nilalang at muling sasaksakin nang makita niyang unti-unting nasusunog ito mula sa sugat niya sa dibdib. Sinubukan ng aswang ang bumangon at napatitig pa siya ng mabalasik kay Agustino, ngunit isang malakas na paghiyaw na lang ang nagawa niya nang tuluyan na siyang nasunog. Pinulot na lamang nito ang kanyang punyal. Nagpalinga-linga pa si Agustino dahil baka may iba pang nakakulong doon. Napabuntong hininga na lang siya noon nang mawari niyang nailigtas na niya ang mga kanayo niya. Ngayon, wala nang dapat na ipangamba ang aking mga kanayon. Wala nang engkantadong aswang at maging ang kinakatakutang ay ang bulang. Wika niya. Naglakad-lakad siya hanggang sa makita niyang nakatayo sa unahan ng kanyang engkantong gabay. Lumapit siya kay Putli at pagkatapos ay nagtanong kung papaano siya makakauwi. Dahil malayo pa ang kanilang lalakbayin para makabalik mismo sa kung saan nakatira si Putli, minabuti na lamang nitong gumawa ng lagusan patungo sa mundo ni na Agustino. Mag-isang naglakad patungo sa lagusan ang serohano
hanggang sa tuluyan na siyang kinain ng liwanag. Dulot ng sobrang nakakasilaw yon, napapikit siya at nang pagmulat ng kanyang mga mata, naroroon na siya sa tapat ng kanilang bahay. Hanggang sa mga oras na yon, hawak pa rin niya ang patalim na siyang ibinigay sa kanya ng kanyang gabay. Sinalubong siya ng kanyang mga magulang at ng mga taong nailigtas niya. Alalang-alala ang kanyang mga magulang sa kanya dahil baka hindi na raw siya makauwi. Nagpasalamat naman ang mga taong tinulungan niya at nalaman din ng Serohano na sila pala ang nagkwento ng kalagayan niya noong nasa mundo pa ito ng engkanto. Magmula rin noon, ginamit na niya ang punyal ng engkanto sa kanyang panggagamot. Mabuti na nga lang at nagawa niyang gapiin ang aswang na nagkulong sa mga kaluluwa at nagawa ring paslangin ng engkantong gabay niya ang alaga nito. Kung nagkataon kasi na siya ang natalo sa naging labanan nila, baka patuloy pa ring naghahasik ng lagim yung aswang at ang alipin nitong ayambulang. Okay. Opinyon ko sa kwento. Galing, no? Ganda ng kwento na to. Ang dami nating nalaman na bagong term. Lalo na nung Serohano. Angas nun sobra. Tapos may isa pang binanggit hindi ko na lang maalala kung ano. Pero nasa taas ng kwento natin yun. Etong ayambulang, ngayon ko lang to narinig. So ibig sabihin, parang kumakanta lang siya, no? Pero siguro sa pandinig ng mga antingero, parang nakakatakot na sigaw yun. O kung anumang tinig na nakakatakot, parang tunog nga ng kamatayan eh. Kasi tuwing maggagawa ng ingay itong ayambulang, may namamatay sa isang nayon. Pwedeng 2, 3 kunin niya o hindi natin masasabi. 'Di ba? So maganda talaga rito, parang tunog ni kamatayan, 'di ba? Sobrang galing nun yung ayambulang, kaso nakakatakot eh. 'Di ba? Siguro sa akin lang kung wala ritong mang-aaliping aswang, malamang di naman yung gagawin ng ayambulang eh. Inuutusan lang to kaya niya ginagawa yon. So hindi ko masabi kung nasa panig ba ng kasamaan tong ayambulang. Pero parang nabasa ko rin sa taas ng kwento natin, nabibilang to sa mga alaga ng mga masasama. Diba? Paano kaya, no? Ang malaking question mark, paano kaya kung mabuting tao yung mag-aalaga sa ayambulang? May tuturing pa rin kaya nating masamang nilalang to? O mabuti na? Diba? Kasi ako, aminin ko sa inyo, first time ko lang talagang marinig yung ayambulang. Pero baka meron dyan sa inyo na nakakaalam kung ano tong nilalang na to. Sobrang laking tulong yan. Para, alam nyo yun, may bago tayong kaalaman. Pero ako, overall, sobrang nagagandahan ako sa kwento na to. Maganda sana kung meron pa silang paglalakbay nung gabay niya eh. Kasi meron silang, alam nyo, ang kinagandahan din ng kwento na to, may communication sila nung gabay niya, pero hindi ganun ka-solid. Kasi kailangan niya pang magdasal, kailangan niya pang pikit yung mata niya, tapos hindi pa siya sigurado kung pupuntahan siya ni Putle. Alam niyo yon na may connection sila pero mahina, di ba? Parang mahina yung signal. Kumbaga, pag nag-i-internet ka, parang mahina sa parte na to yung internet eh. Parang kailangan mo pang lumipat ng ibang lugar para lumakas. Gusto kong marinig sa kwento na to na paano kaya yung mga nagdaang taon? Paano kaya si Putle tsaka yung bida natin? Naging sobrang close ba sila na hindi na kailangan magdasal ng bida natin para magpakita si Putle o para tulungan siya? Diba? Para nakaka-excite lang, no? Kahit siguro may mga 3-4 na episodes to. Sobrang ganda nito eh. Kasi mapapaliwanag yung bonding nila eh. Tsaka yung mga napagdaanan nila sa pagtulong niya nga sa mga tao, diba? Imposible namang ito lang yung nakalaban niya. Kasi alam naman natin na sa paligid natin o kahit saang lugar, meron talagang masasamang nilalang. So, kailangan may isang mabuti dyan para mapanatili yung balanse. Diba? So, yun lang. Medyo nangihinayang ako kasi isa lang inasend sa atin eh. Pero kung mga 3-4 to, diba? Sobrang ganda nito. Lalo pa dun sa mundo nila Putle, meron siyang access, kaya niyang pumunta. Naku, katakatakot na kwento siguro to tungkol sa kabilang dimensyon. Kaso isa lang eh. Pero overall, okay na ako rito. Maraming salamat sa kwento. At tanungin natin sila, di ba? Kung may opinion kayo sa kwentong ito,
comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.